Indang tayo drogyan, papagayam nga basa na ito'y idikal man laing ang pakasalitaan ni Juan. Sagudayin nga ito'y surat, idi kalman laing. Idi kalman laing manong nemi tamariknak kat talaga nga nabarte ka kon. Karkarap asak beten manong nemi ni Rolly. Boy, mapupuutak mo at talaga nga nabarte ka kon. Anawaan dak manong nemi nga uminuman gabot tamadlaw da nga nabarte ka kon sa karkarap asak kon ni Rolly. Sa Angola, basta karkarabasanan manong nemi, nagpasaklutak pa yan kenkuana. Siyempre, lalaki met ni Rolly. Gungundawayan na nga tamatan at ipanakabartek ko. Tamariknak met ten manong nemi, nga paprusan ng tibarukong ko. Oh, Rolly ka, tiyan mo siguro, jak madlaw. Apaprusa man di barukong ko, ha? Nakapangbanglo ka. Gusto na kayo banglo akit. Nagat-arakag. Naimas kami sa pulutan. Karnet aso. Tamo bagbagang karnet aso. Karnero ko na. Iparit na. Iparit na. Partit aso? Nag-imas. Nakabarbara matin di bagi, Rolly. Kasla kayat ko taguyos. Ha? Sangar ka dito, ha? Aguyos ka dyan nagtiban nyo hanggang dito, eh. Ano yung tingar dyan, tiban nyo? Mekan. At tibayin ka. Mekan. Sanaklatan nga tibayin. Diyak makapagnan, eh. Sakro yan ako, la? Hindi nakabayla nga sakro yan. Saman. Sige. Oo. Kumpetak matititengad mo. Dito. Adom na ibatan na ko. Talong-danugan ka na may ibatan na. Saan ka itong ibatan? Tadakayat. Masaktan ka. Nalaga. Kayat nga. Saan ka lakayat? Ipatpatag ka, Johan. Ore, kasi tayo mabas-basamag di pamilya mi. Awan ti pa kinaigan, ti pa mas pasamak ti pamilyayo. Iti pa nakayat ko rin ka. No talagang ipatpatag na, Rolly. Iawid na ko ni Jabalayo. Kasanong iawid ko dyan? Iawid ka dyan balay mi? Kat balay mi dito? Ngayon mo sa mo, dati dito Balayo? Imay kayo kini Shirley. May mo malagip? Imay kayo kini Shirley. Timawag ni Shirley kanya. Imbaga na nga ada ka no problema kat kayat mo uminom. Imbaga kumet ngumay ka dito balay. Ado uminom. Ang pagsunay ko na. Ada ka roba mi parparit aso. Inaktugumatang ko na. Imay kayo. Nakadumatan ti minom. Gusto din mga rodente yan ni Shirley. Kat madamadan madamadan nga niya. Madamadan ka na ti boyfriend na. Kat siya ka nga rodken siya. Takayat mo? Diyan niya. Basta, oraan at mapaspasama ganito biyag ko. Awan ser-serbina. Nga dak nito'y lobong. Nakastumit biyag mi. Awan ornos ti pamilya mi. Gap-apa dadadi ka ni mami. Dagi di kakabsat ko. O matbibiyang na kaniyak. Sige. Aramidan ti kayat mo. Aramidan kaniyak, Rolly. No talagang ipatpateg na. Ako ka. At ito banyo. Banyo. Sige, mabit lang taloktak Ngayon, ibatan nagsamat sa kaibatan. Kaya okay? Ana, agdigos ka? Baka mapasma Baga mga pudutan ka. Agdigos ka. Nabara ngamin aso, karnet aso nga pulutan. Sige, tulungan na ka na. Tulungan ka nga. Nga mangikatiroatik. Sige. Inutitiyo na. Hindi ta nga to. Yan tayo nga paprosam mo ti barokong ko. Ay katay mo. Manong nemi madmadlaw ko ikatin na tiroatik. Sana hindi katin tilak ti brakit ni.
Nabang arak, kapag na ikatan tarawatek. Shower, kaya ko shower. Kinanak. Yung dinakbat italtalek, ibababanan ti babama anong. Sige, tulungan na kagit na kayo, irot mo dati pantalon mo. Kumapkap naman ti pantalon ko. Sige, katambay na ita, katawan sa isuot ko na di mo ikatanda pantik, ajak ay ngumaslap. Inikat na peso ti pantik manong. Hindi mo na tumaklerin ti. Nombrong dita baba, ha? Uy, ano ba baram dita? Rolly, ala, bugwampay lang muna. Rolly, bugwampay lang muna. Awan do traman na ng bugwan. Nukot, ala, Rolly, hindi tamat ng babatin nyo na, ha? Bugwampay, asanin. Lo, ala ka, Rolly, Gagaputa dagaangan ak manong nemi takastaon na itilingad ko. Yung kastaon na manong nemi ti panang ipalawak itinagbaitan di legs ko. Tas siyempre tapno saan nga marigatan ti ulo ni Rolly ngagtugbo-tugbok manong nemi mapanaki din dilan ti Rolly nagbara. Mabilayang data shower ti laudam. Data sa on na pagandari mo ti shower. Data ti siguro ti shower. Kinarawak manong na ito. Pimusitsit nga dago si daram. Nagmayat shower. Nagmayat shower, Rolly. Ngam na may tararamidam, Rolly. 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 Wen manong nemi kapo iti arak. Gapo ti panagrebrebelde ti bagik. Wano ti riknak. Siya ka mismo tinagawis manong nemi kini Shirley nga gayim kong aginom kami. Amo namat nga agar-arem ni Rolly kaniyak manong nemi katalo kami kada boyfriend na nga ni Eddie. Ket may kapatan ni Rolly manong nemi pair by pair. Awanan di kiti dua madamada kanon ket itata anamat tararamidan mi kini Rolly manong nemi adda kami ti oneg ti banyo ket kasto na yun ti Rolly. Wala na lang mapansipsipan manong nemi nga wala na kuno-kunutin na ket Rolly. Rolly. Tas lada kayat na parwarin manong nemi. Ngim awan ti rumwar at anang arod kat di pa nalukatan ti ruangan ti kuweba. Huwain manong nemi aging gana nga timak deren kat insaruno na dagiti dua mansanas iti barukong kung agur oray pay lai itay. Itapay lang manong nemi nga da mga prus, itapay lang nga da mang pisel-pisel, itapay lang nga da mang kinikinit. Rolly. Ititawan ko manong nemi nga 19, graduate nga ako niti college. Rolling, Rolly. Sana inasarunong inamalan di kinibig ko manong nemi. Ada nariknak na sa bali nga raman. Nga na abi kasi ito bibig mo. Nagkapoy dya baba. Ngamin ko agad bidog ko nito. Bigat ka bidog ko. Imas no ka. Raman ang matata dila siyak tibang raman. Basta. Rolly. Imawanin ta nabugwanin ta madamang arti shower ta. Nagmayat Rolly. Tiyan niya. Tiag shower? Tiara aramidan ta. Rolly. Inamalan naman ang dagiti bibig ko. Sana yung nagkandatangid ko. Kat na yan taman yung dagiti bibig na manon na iti duwang amansanas ko. Rolly. Roll. Ape kastoy. Anya
tikas jay. Kaslada kayat kong madi matrumuar. Gabuta sampay na luktan ti kuweba. Luktamon. Sanga dito'y agdi gusto pa lang umuna nga doha sa tanto mapanin di katre. Iti silad ko. Kumamakam ta kada Shirley kani Eddie. Sinabunan nak manong nemi ni Rolly. Iti ropak, iti pengged ko, iti kilik-kilik, iti barukong ko, iti buksit ko. Sala sinabunan manong nemi, iti kang kanan na iti baba. Sinabunan na medyo insukit-sukit, ti ruwangan ti kuweba. Oh, awan pa'y abot na. Abotak dumanamdama. Saka man yung nag-shower manon nemi. Kalbasan na nadalinyawat na kanya katuwalya. Nagpunasak ka ng balabal kulatan di tuwalya di bagi kastamat kang kuwana. Kaslakla na bang aranan manong? Ha? Slakla na pukawanin awanan naksayan ti bartek ko. Ti arwantek. Siya akong di mangala. Sige, muna ka na rumar. Hindi tayo di pa panantan. Hindi aking daya amin na kwarto. Sila maulaw pa lang. Diyak pa kayang nausawang ka ni. Ito maguri ka. Anya tada iti deta kwarto. Lagi di parents mo. Awanda. Dadatay lang. Ha? Si kakin siyak. Da Shirley kani Eddie. Sinadad tangarod. Dagi di dua. Korkaman taloktak mo. Di mo disturbo nita. Nakalak mo. Tugtugek. Di mo disturbo nita kat madamada. Denggak man. Akas asog da. Baka kayat man itagasog. Sige. Di ta nga silad kayan ta. Pagyanan ta. Manong nemi itim simre kako niti silad kat nagtugawa kiti iking ti katre. Kat iba idi umasadag manong nemi ni Rolly nga rakupan naglisyak. Oh. Abe, di ba kayat? Nausawan ako ni. Gamot na usawang kan, saan ka nga nabartek, di mo kayat. Ano tanamidam? Ituloy ta. Tesan ta nga ituloy. Te datatiman nyo. Kalimbanin, ti baba? Nabuguhanin eh. Sa mo nang kirap-kiraban manin, ti barukong ko? Kada kayat mga rumar, di ba? Ngamsa nga rumar. Tadi mat panabutawan. Adarug sutirik na mga di mo mairuar. Diyak kayat, Rolly? Di mo kayat? Tapay. Saan nga rumbeng? Saan ta matagnubyo? Di ka matpay sinumbatan. Kurang nalaingin nga kuha. Sa may baga nga saan ta pa nagnubyo? I love you, Joanne. Hindi pa ilang ararman ka. Bueno, kahit mo man ito minom. Hindi pa nabati? Adupay May bisinat? Okay. Kasto ka rin taramidan da. Inak pangidasar ti kananta. Diya kusina. Sige. Kau minom ka pa Sige. Sakamat lang ang mayat. Gayam na mapartek ka. Ngaan. Kirabrabel din amin tirik na kay. Gabuti kasi di nga mapaspasamak kada dati kini mami. Manong nemi nawatak-watak kami. Nagisto away, dagiti duwa kapsat ko nga lalaki manong nemi. Gabuti saan kami nga naragsak. Manibot pa'y manong nemi, idubing kami. Kasla dala aso ken pusa dadati ken ni mami. Ni dati ngamin manong nemi at dala nga rodan ni mami. Yung mga palang mangala pa lang sa bali.
Namaminsan manon na mi jakmat kadi mabalaw ni daddy, tamabaybayan mat ngaminan ni mami ti bagina. Ti makadakas manong nemi, bimalis met ni mami. Nakamadmadi. Namuna kat may sakon nga balasang manon nemi siyak na muridek. Dagiti duwa nga lalaki nga kapsat ko manon nemi at damatan bukod da nga pamilya ngimsan da pa'y nagkakasar ta naglilibin da. Sila nga winawan ti bibi ang dadati kini mami kadakwada. Siyak kumamanong nemi kakiso nga babae iti tagibananda. Nasaan ta ko mga kararamin ti sanga na siya at ipagpagaputa kaniya. Ngim kasla, awang pulos ti dengganda manong nemi. Aramiden mo kayat mo aramiden kunada gidi kanya. Kung kayat mo tagbasa, kadagraduar ka, ited mi ti amin nakasapulam. Ngam nung di mo kaya tagraduar kat makiasawa ka man, sige. Tapno adamin pamilya yun. Kasta ti ko na ni daddy. Kasta man ti ko na ni mami manong. So, kasanong saan nga mga watak-watak ti pamilya kat awamatan ti gondaway kat sambatan na kayat ti naganak ng mga urnos ti pamilya. Sa bagay no makapagraduarak ton manong na yung kadadan tumatin trabaho, bahal na na. Awan tumitin ni bibiyang ko katakwada. Ngayon, makapagturpusak na ta. Kadadatoy ni Ruli, manong naming hindi pa lang agar-arim kanyak. Naramanan nan ti baba. Ti barukong ko, manong naming. Kurang nalaingin ti panang burak na ti kristal nga salsalabad mata. Diyos ko. Isurad ako man niya ti rumbing aramitek. Kinan ko tinakim ko. Oh, mga karatin. Ano ti si data? Dati na imas nga si daan na ito yung adobo. Karnan aso man yan. Na imas. Laramanam. Kung nakayat mo, subuan ka. Alaman? Sige, subuan ka. Nga. Mayat. Naimas nga talaga ito adobo karnaso. Nataba. Naimas na manteka na. Ngurkana. Mangalat na manteka na. Sa ta ipanyantay na po. Sa ta ikiwar. Dahita. O, ito ramanam. Sikamatan no. Sikamatan. Sige. Sasikaman. Kahit ko dyan lasag na. Dahita. Puwera tulong Ano po naimas? Ado makangko. Dado dinadaraan. Di mo kaya? Hindi kaya tidara. Hindi mo kaya tidara. Iglesia ka. Apa saan kang iglesia? Amin mat kada iglesia na Kristo, iglesia na ng Diyos, iglesia katoliko, iglesia independyente. Apa, ano religion mo kaya ang iglesia? Sikaw. Mamanta ti religion. Alam mo rin, nga, Tebir nga ron dahil. Dito ni. Nausawa na ako. Isa uminumak manin. Nakaduwa ak manin nga botelya manon naming ang nabsog akon. Rolly, gaman na ka. Apay nga gaman ka. Gaputa, taging gana ita, virgin nagpay lang. Tapay no, saan ka nga virgin, saan ka gaman ka niya? Kahit ko sawa na sa mga gundawayan, ti pa nagrebelde. Kapatipat-patig ka. Dosa mo kayat, hanggapi ditin. Ngam nakaspagarikan ta sikat mangayat, alangan mo't nga paayag ka. No kayat ko, kayat mo mayat. Kato mo na. Kahit no jak kayat, jak ba't kayat? Apay ko mapilitin ka na di mo kayat. Sanak ba't ka tayo tao nga lalaking mang pilpilit ti babae ka. Ngam na iso tagkid daw, na sikat tagkid daw. Kahit itayam, mapay ka din na saan. Bastos. Ano nga itaya? Naramanam lang arodan, sampai nga nabuguan. Ngam na imas day jay, ngam data adobo. Ha? Ang gatoy. Iso nga magustok nga ulit itay, tanay imas ko nak. Permi nga naramanan. Bastos ka, anak ko. Nakataluak manin nga bihir manong nemi.
Madimanin tiriknak. Rolly. Abay. Apay gasto di biyag mi. Apay nga hanggang mga naragsak. Apay gasto dadadi ka ni mami. Apay gasto di kita kakabsat ko. Ang bibiyang daan. So nga graduar ka maten. Tapos na danto pagsapulam. Nagasawa tanton. Peso? Yan na nga muna na ka nagturpos at pagtrabaho ako. 1 year ko nang nagtrabaho. Urayan na ka ron? Urayan ka mga magturpos. Kabuti ba't patay ka? Awang nga ron mapasamak ka data ito ay tata. Pero na ka ron din ito mo kaya't sang kapilitan. Nga magkaid data. Kawa na. Takar maturo ken. Sige. Takar din. Nakabalabal pala kanyak tituwali amanon nemi idagid daak. Kaslamat turo ka kang talagan. Nikat kundi tuwali amanon. Sa magkarkarawan o yan ti oles. Ano masapol mo? Pules. Oles? Api masapol mo tules. Tap no maabungak dito Tadi kat isot kita. Manano kung makita umatin silaw. Ngure awan silaw dito nagtikarto. Ang damat silaw ang kaputiruhar. Sumarsarot mo't datang ranya giti sarming nga tawa. Ang basta pa nang kitam kanya. Kumarkarit na giti duwang mansanas mo. Ano kumarkarit? Alamat, kagadan na kami man kung kunada. Peso? Kagatan na kami man kunada. Gorga pag gusto kita. Gorga, di mat, di jak kayat, di mat kayat. Anat, pag gusto ka lang na kiti duwang mansanas mo, kat kumarkarit da. Pag gusto mo lang sige. Rolly. Jak kayat, Rolly. Di kami pilitan, hindi mo kayat. Ano, apo, dati pa imam na panantay mo mo, napatiti pa ba? Allah, kagagatam na kitiman sanas ko, sa mo sukit-sukit ko ba? Magagad, Allah, pirit-piritin pa yung timani, ay, perlas, iti tuk-tuk, jak kaya, Rolly. Di ka matpilitin. Jak kayat no awan mapasama. Kayat ko na yan, Rolly. Baka nung prepare ka lang. Saan? Kayat ko mapatasanin. Ulit ang graduarak natin, Rolly. Ipariknam ka diyan. Tibag bagadang imas. Sige. Rolly. Rolly. Gapo siguro manon na imitad damanin na inom ko nga beer. Iso nga mayat manin tirik naknim talaga nga mayat manong. Saan akong nga makapagsaan, tasya akong tinangibaga. Takait ko nga rod manong naimi nga matunuyan, iti irugrugi ni Rolly sa hanagat ituloy mo, Rolly. Ayun ka manong naimi nga bimabamanin, dagit ibibig na, kat iti may kaduakon daway, nga kanin namanin manong, pulutanin namanin. Kas lagkin-kinit iti medyo nakulbet nga adobo nga karne ti aso manong. Kinnikinitan na. Rolly. Naging kama nung nemi. Ngayon pangato naman yung iti bibig na naisalat manin iti barukong ko. Sana'y namalaman yung iti bibig ko manong nemi pag-isubat ka mariknak nga dumang barang nga. Rolly, agsagana ka. Mapanin? Oral na nagrituok manong nemi iti irurusod ti armas na. Kat daita naburak yun ti kristal. Napisangan ti telon ti langit manong nemi.
Sana kung nga virgin, kinanak tinakam ko, kat diya ka mo no apay nga da nagarubos nga luwa ka dagiti matang. Rolly, sana kung nga virgin, imanugod ka. Saan ka pinili ito? Saan na ka pinili? Siyak nangibagakin ka. Oo, sige. Ituloy mo nga ro. Tanog-tanogan ka na di mo ituloy. Intuloy na nga ro, manong nemi, iti nang rusod-rusod, iti kuweba. Na pumaspas, manong nemi, kasta onem at nanti panang kayat kit kukin ko. Ano, Rolly? Dito yung di ko kunada, Rolly. Oh, nagmoy, naisardeng na kapot parang kayat kit ko keng kuha naman ang name tanarik na kaslad na ibuwang nga rugso iti kaungak manong name kastaunin manong name iti panag burnok tiriknak kastoy gayam naging karinugyan naman manong name iti nagbayo. Oh, Rolly. Pimartak manin manong nemi kadaytahan kastauna hindi pa nagpiapi na Rolly. Oh, Johan, mapalag matin, Johan, Rolly. Kuhain manong nemi napasamakan tasang kumapela rumbeng mapasama. Awampay 24 hours manong nemi. Ito dito gundaway at damanin nga malagip ko. Di ka sasaad ti biyak mi. Apay nga mga dada kiti marakrak nga pamilya. Kat kaputirak marakrak nga pamilya mayaw-awan di kiti adan. Ngam ori kumamit kastoy ka sa saad ti pamilyami diyak kumamit itulok manong. Ngam kunakmet dalpasin nga napasama. No dantuman madi nga pagtungpalak. Awan ti sa bali pawasulet no saan nga nagitinagannak kaniya. Ngam sa kumadla ko na. Basol kumitla nga. Tambok nga madi apay naramit ko. Ang nga bali ko na. Oray ta graduating akmet Kamo manong nemi naman nga minutos iti panaginanami nga dalat tayo tirabaw kumanong nemi ni Rolly. Iti tapagkutsi-kutsi namanin manong nemi ti armas na nga dapay lang ito nagtikweba. Rolly, Joan, agyaman ak. Tapay agyaman ka. Na isang sangayan tiragsak ko. Naibuang ko naming pinsan, tinabayag ko nga urnungin. Sumid lang ako nakada do, nakapapaon. Kaslamay sa atin ba? Diba? Do ko kaya nagliplipyas ko man na. Kahit nagliplipyas lang aro din Allah, ako nga ito dati para labayo iti bedsheet. Siyak tot mga laban na. Anak ko mga rod, api pagkutsi-kutsi manin. Alapay. Sa tan tumatoro ken. Rolly, di nagtubaybayan ha? Agad tumaybayan. Ora ket graduating kan. Just in case nagsikog ka, makapag-graduar kang tumanten. Tulungan ka nga sumarap na trabaho. Okay? Okay. Agyam anak. Tas ikatimayak. Sika nga makbaybayakan yan. Gaputi patpatek ka. I love you, Joanne. Nang ronita, tanapanik-nikak na talaga nga virgin ka. Oh, Joanne, makaymimas ka. Nakulalayin ka, Metro. Rolly. Rolly. Oh, Rolly. Oh. Napagustuhan pa na minsan manong name dagpadpadami ka ni Rolly kadya ka mo. Tasanan sa apakin inuksot, idi ta makaturo kak matan manong.
Pwede makariingak manong name hawanin ni Rolly iti abay ko. Ngayon nakaparabaw pa lang ti ules iti bagi kaya di kita awang pa iti arwatek lamo-lamo ak. Nilagip ko tinapasamak. Malagip ko ba't amin manong? Dikit kayo nga sawen, napuutak ti amin. Tekuna, dikit adu ngamen dikit imang ibagbaga manong naming na mabartek dakit di dan amuno anyat mapaspasamak. Meaning, sa anak ka na bartek. Nakainumak lang. Ngayon sa anak ka na bartek. Buno sa anak ka na bartek unay. Gabutahon tiba oray ko manong name bimangunak sinapul ko ti aromatek. Adda, sa pulak, nagkukuyog da. Suot ko manong name sa krimuar. Nakitak ni Shirley. Hi, good morning, friend. Good morning. Oh, kumusta nagtatnag mo? Shirley, dakay ngay. Ang problema, kabata dati mo tayo nararamidang mi kini Eddie. Magbantasan ka aksiko. Awan tumarem? Jak nang tumarta, jak ba't? Kahit mo ikagka. Saanin? Abay. Ore naman si Kugak. Agradwarak tumaten. Bahala ka. Ni Rolly manong name tinagluto. Naimas. Nalagagay magluto. Naimas kagay magluto, Rolly. Iso ngayon doon nag-asawa ta. Sakto para luto. Sika mo tagluto? Amok nung saan nga naimas. Susuruan ganto. Susuruan kanto magluto naimas. Tapno makunak at nag-imas ka. Gabuta naimas ti luto mo nagto. Nagkakatawa kami mat manong name. Nagiti peras muna pa nanda. Ay radang nagbakasyon di kagayan. Dua lawas na sadya ito nagbinatay kami. Sakti saan nga nakapanat ha. Diyak mapanahon trabaho. Asawa nagbati dito balay. Apag suunay nga timawag mat ni Eddie. Wala ni Shirley kating bagadang umay ka dito. O ana, okay ka dimit lang? Okay parang Rolly. Sa uulitin. Get na mabayagpay nga agawid di kiti parents ko. Hindi dito tayo. Angor kayo ha. Agbayad kayo. Ha? Agbayad kami. Una. Imbes na mapang-check-in dito yung latan. Siyempre, bayad ti kuryente. Dito malabaan nga bedsheet. Si Kawet. Aman. Umay ka dito eh. Angaw ko lang diyo ko nagbayad diyo. Sige. Nisip ko na. Hindi, dito tayo amin. Uy, agore kayo. Hanak pa imanugot ha. Huwag nga min. Huwag ko na yun. Di pa imanugot ni Joanne. Oh, basta makamo kayo. Nganda kami kini Shirley. Baka no, rinabingo may kam dito eh. No, awan ti mapulutan nga karnet aso. Di siyak ti agrimedyo. No kaya tiyo. Ina-agorder ti banyas sa diyasurog na sa adubon tayo. Ho? Karna banyas? Oh, di kita exotic. Tapos di kasi alapin pinas ti laban. Binayaklat tayo da nga nagtutulag manong name. Yan ti panunod ko. Saan nga maulit ti amin. Agradwarak pa eh. Sakto ag trabaho. Kadno talaga nga kami to kini Rolly di. Dakaw to tag-asawa. Tikat mapasamak tumatmanin. Intulog na manong name ni Rolly dito balay. Tanayra na idi nga wanti klase. Dito yakon. Oh, kaslawan tao ta balay yo. Adang matmaturog na pa lang. Bakasyon mat. Awang katulong yo. Aw mat serbyanda. Kanya-kanya eh. Sige nga natin. Mabit lang. Rolly, I love you. Oh, awan di I love you to. Nasin ka di pala ng ibag I love you to. Nalpas tamit ten. Kahit kumangin. Sige. I love you too. So, ulitin, ha? No, umay da Shirley.
No may da Shirley kini Eddie J. Balayo. Kahit mo sa anak ko may, amo ka maawatan na. Sige, saan ka matapilitan? Ngayon nakaspagaligan na mailiw ka. Ako ni ka lang kanya ka. Kapag nakasakana ka kang kanayan. Sige, basta mailiw ako. Nadanon ko ni Mami dito'y balay, manong naimi, kat nakikutak, hindi ko na, nagapuam! Mami, di mo siguro nga dak dito niya. Tiyan mo mga awanak. Hindi pala rabing nga dak. Inururay ka kamsang kasi mangpay. Tawag ka katawag iti cellphone mo. Kamsang ka mo no apay, agriring mat ka pa sumungbat. Ada iti bag ko, Mami. Tsak pinala. Kit manik po di dirabi king kaita. Di po ba nakita na sino di kita yung mawawag kada niya mati kita text na kanya. O man tinamnamahan nga tumawag kanya, Mami. Kat na kami nga naganakan ka. Siya ka, Mami. Hamo namnamahan nga tumawag. Namnamahan nga awang ka saan ka nga sungpet. Di kayo tumawag no ka. Kat isungar na ko na. Di mo namnamahan nga simang petak dito. Kit imiyanak dito balay. Kit makita nga awang tao, awang ka. Bimabayan ka, alpasan na. Saan ka sumangpet? Bukot mo nga balay. Amoy tagsao. Amoy yung dilawin. Tipada yung tao. Nga diyot amo tabagbagyo. Gurka. Digartas-tas-tas-tas. Mami. Di ba? Dakay matlat ng ibaga kaniyak. Nga awanin ti binyangan. Mga amo kami ti biyagmi. Kastamat kada kayo. Inulit-ulit yun. No kayat ko tagraduar. Agraduarak. Amin na masapul ko itadyo. Ita, abi ko sinaram nun sa anak na gawid. Salsalot-sudek lang nung nagkapuam, kinasino ka na dyan lalaki na nagtulot kang ka. Boyfriend ko. Kaya napasamak yun, nagpatnag. Salot-sudan ko mat katibay laing. Naskin katibay lang sung bata. Kaya nung kaspagari kang tanda kayo at pagsalot-sudan. Nusika, kat napangka itibalay ti boyfriend mo. Anat namnamahin nyo pasamak. Nukasta. Ngayon dilarabi nga napasamak na amin, Mami. Saan ako na virgin? Ngayon ako pagdanagan nyo, Mami. Tati lalaki nga nangipayak ti amin namin ko kitsan naktungabaybayan. Awanin. Awanin tinamnamak pa yung maurnos ti pamilya tayo. Tanarigatan eh. Adan sa bali nga pamilya ni Daddy. Kastamat ka na kayo. Kaya mas dawa ka aaping nga dakay dito eh. Dati-dati mat kay agaw awid. Dati-dati mat kamuyang agmay masyak dito eh. Ada ka di problema? Problema yo? Iti ka malalayo? Awan. Gagangay lang dito. Isong imay ka dito eh. Imay dito eh. Takayat ka makita. Kahit ka sa rungkaran, kumustahin. Ngayon kalpasin ita, agawid akmat lang. Sige. Kaya nga raw din. Kahit siya. Napuyatan na. Gusto nga maturo ka. Manong name pimanawen ni Mami. Why? Mas nawanak kami na pa yung may. Sa awanak. Di ka tawag na tawag. Alag ko man ti cellphone ko, manong name takitak no ano ti message, di agreeing. Apag iso manong name agreeing. Ni Daddy. Sinong bata? Hello, Daddy. Hello. Joan. Ayan mo. Adak dito balay. Adak ka dito balay. Dito tatimawag ni Mami. Nga awang ka dito balay. Agdin tinawag kayo ba't lagayam kini Mami? Kituin. No, ada problema ito. Problema dito agad. Baghana ba't lakad niya? Ang mga kano no, adak ka dito eh. Hindi ka matimimay dito eh. Napanam. Nagapon. Daddy, imbaga ko kay Mami no sa dinot na panak. Kananot na pasamak. Mabaling ka din isulayan tawagan nyo. Tapos nasalutsudan nyo kayong kuwana. No, anyat imbaga kayong kuwana. Kano pa yung karasim mga nagsumbat? Ha? Awan sursurum.
Taka ano pa yung suro dak? Awan sursurok anak. Asino ka titirumbay nga mga isuro ka na kita anak, dad? Saan ka di nga da kayo nga naganak? Kat no awan sursurok, sigurado nga santak insuro da kita naganak kaniya. Kat gaputa da kita naganak kanya, kat di da among isuro ti anak da, anak klase da nga naganak. Sumarden ka! Da kayo ti sumarden, papa. Daddy ko nam. I want daddy. Isarden yun, tiba di nga ramidan nyo. Sa inyo orain pa nga dusain na kayo na Apo Diyos, kaputi kas tagaramidan nyo. Nagdakala basol, ti panakikamalalayo. Kalpasan na, binanas na kayo ni mami. Kas tamat na ramidan, di kakabasad ko. At akadadanada nga saan damat nga kasar. Asadahan damat nga minamnamahan pa nga siguradong isot talagang maasawa da. Kahit gabo iti dayta, kas tamat na ramidan, nga tiladat ti mangya. Ti pa, pakirelasyonam. Saan ko itong arabidan ti kasta, daddy? May masalang ti lalaki di biyak ko. Kahit patsak ng sanak itong baybayan. Yung oray ko lang namang pas ti graduation ko. Sa dandong trabaho. Makiden na tumatan iti lalaking para kanya. Adan tumatan bukod ko ang pamilya. Ngawantot sa bali nga pakibiyang ako no saan nga tibukod ko ang pamilya. Da kayo matlan ng ibaga kanyak. Kada kami nga kabsat nga bahala kami ni tibiyagmi. Manong nemi nagmalmalem nga awan ti tawag ni Rolly kaniya. Siya kumati tumawag ng tumbigat langan ko na. Kabigatan na manong nemi simbre ka kung ti eskwela kat nadanong ko dito ni Shirley. Kumusta, friend? Gusto eh. Nagmamesa ka lang tayo balayo? Di ka mabutang? O, di ka butang ko kabata. Nakalakmat na ginitawag rin daw. Eh kasano doon ang tugtog, kani bagada nga karobam laeng. Nga bagada nga dalam ibagada. No sana ka sigurado, saan ko iluklukat. Eh kasano no, ada agur oray. Diya sinagtirida, o lukat mo, sumreg ka, kasumreg ka, adagos. No kasargasat ko ng kaso. Adumat karobam eh. Kaya nasa ko makaraming kanya tikas dyan. Sa bagay. Ana, hintay tumanin? Tsaka mo. Baka santo lang maulit na dyan, no? Da kami nga talaga kinirolit ag-asawa. Yung nagpaiso ba nung name, tawag ni Rolly, yung tsak kayat ko na. Padamati review, dandanin ti finals mi ko na. O sige nga rin. Ang nawas pagarigan na, ada problema, tumawag ka lang kanya. Kaya na good luck. Ito naggraduar ka, sino mga biking ka? Jakla mo na sin tumayat, ni daddy mo ni mami. Kaya nakas pagarigan to, may dangadwa. Di okay. Saka naman nagpaala. Jakla mo. Imbitaran nga to nas pagarigan ta, malagip na daddy kini mami, paalaan nagtapaggraduar ko. Dimdang nga raw ti graduation, manon na 2 days before, tinawagak na daddy kini mami. Manong nemi ni daddy timay. Agyaman ang dad. Naisaganak pa rin sa Jibalay. At numalpas tunti o programa, sa agawid ta, danto di kiti makan. Kaya na kiti matanda iti panag-blowout mo. Sino ka duwayo, dad? At akadiri ka hapsat ko. Adada, pinakamu ka, dadada sa jay. Nagrama mata na kita asawa da. Asawa da, no live-in partner da. Handa man nga nagkasar, asawa lata na. Kasman ka na kayo. Di may kaduwang asawa yun. Saan nga may? Ni mami nga ron. Ay, diyan ka mo kayong na. Di boyfriend mo, inimbitaram? Well, dad, kahit kunto ka mama mo, kahit kunto makasalita, dad, sana kaskada kayo ni Rolly. Saan to nga babaero ni Rolly? Map nagtulata kanyak. Sabi ito kumanta kasta. Dad, masalutsot ko man. Awang ka din ti plano yung makapagsinubyanan kay ni mami? No way, anak.
Ore kayat ni mamin siya akong kayat. Tanong kas pagkari kang kumatasaan kumang nag-aramin kasi ni mamin. Mabaling nga maawat ko pa eh. Sabi nga minta kailangan lalakit may mayat. Dito ito prinsipyo. No saan ko mga tinuulad ni mamin. Mabaling pa siguro. Amabukal pa lang ti pamilya tayo. Kamusta nga bali anak? Ore ta graduar kami ten. Sikapil kagkakasatan ka na kanya kapsat. Tas sikat makariduar. Idinto di kakapsat mga lalaki kit balog damat. Hanga bali. Nagpatpala naman kanta na pindas ng trabaho da. Ket pud no manong nami adu dagiti matenda rito pa nagbaalak. Tatalagangin sa ganaan ni Daddy. Thank you, Daddy. Ket na kakaiso nga si kalag di ba kapag rituar ka na kayo ng kakabsat? Apay ko mga jack sa ganaan gusto. Oh, idya tayo ang dagdi kakabsat mo. Idya mo tayo ang dagdi kakabagyan tayo. Kabagyan ti iti? Father side. Kabagyan nga ruti ina. Tsaka mo kini mami, matapati ni mami, awan ni Sona. At the Jenny Rolly. Congratulations, happy graduation. Dito ti regalo keng ka. Ay kamanak, Rolly. Ni Daddy. Hello, sir. Rolly. When, sir? Ano trabaho mo? 1 year nga trabaho ak, sir. Very good. Malagsiditi anak ko, awam sa bali nga babae tibiyag mo. Saan nakakaskang ka, sir? Ay, awan, sir. Sorry, sir. Okay lang. Hindi man lang, Joanne, ti first love mo? Saan, sir, kaputam at puppy love ko di adakte high school sa di second year college sa di ang naggraduar kami nga pagpada napamatasan sa Manila napukaunti kami ng kasyumi hanggang ka nga nadamag ko nga nag-asawan dikat kahit ng asawan may katlo nga babae tibiyag mo ni Joanne may sula yung tapakarik na akto susto ngayat so akong pagdanagan nyo sir saan tumulad ka kas kada kayo ay hanggun to nga saktan so na kabuti patpatig ko unay ni Joanne very good sabi ko matatong palim na ita takas tamat itikarik iti asawak sa bali ka sir sa bali hakman in-entertain ko ni Rolly manong name niya mamuk kadigri kakabsat ko kas tamat na digri kakabagyan mi uwain manong atot mangibagang agbagay kam ganun sabi ko makasin nibayaw kita saan to nga pumada kina Uncle saan mo nibaga kasta kasi ni Rolly manong name ito ng tulong kaniya nga simurek iti trabaho datawanin ito pagyamanak ni Rolly kapata talagang nuan niya ti Karina tung palen kalpasan di 2 nga bulan manong name nagbalin akong nga regular iti pagtrabaho di pa yan Rolly manon name ito ng tulong kaniya tapos di kasta makapaglunak kad nadanak man din ka magbukudan ka kutse hindi pa lang amog tag-drive manong name ka na lisensya at di kiti kondaway manong naming ag-date kami kini Rolly no maning irasaas na manong naming kami ti biglang liko sa anak pa nga na parte di ka man kami uminom saan ka mo parte baka sa kalamayat na makainom ka. Hanak man ka na parte idikat. Tanapo utak man. Ngayon na mabalin ako ma. Sa akong tulong, itad ti amin nga maulit ti amin. No makamagkalaysata. Sige, doon ka ano nga rad. Kalpasan ti, makatawan apan nagtrabaho. Kaya no mabalin, sweetheart, at nakasagana nga balay ta. Yes, sige. At nanagatang ko nga lote. Kat, si kantumatin di makamoy ti balay. Ha? O, sige, doa tumat lang pagguduan tamat lang.
Sakbay manong nemi iti lockdown nagkalaysa kami kini Rolly. Di pagkaragsakak manong nemi matendar ng padpada dadati kini mami ken isuda iti nangyawat kaniyak kini Rolly iti maangay iti seremonya. E matendar mat amin manong nemi diri kakabsat ko ket kunada kaniya. Sikat kagagasatan kadatengang kakabsat sister. Taapay mat brad. Sikalat na graduan. Sikat na pinas si trabaho na. Ken sikapay lang iti nang kasara. Hindi ang kasara kayo tumat na living partner nyo. Sa gagasa kayo iti putot. Siguro kastan tumat ti mapasama. Sabi ko naurnos ti pamilyayo. Iti kapsat mo. Iti asawam. Sabi ko manong. Kada kayo. Ornosan nyo matin di biyagyo, kasar kayo. Tapos na kasta kita. Makuna matin nga naragsak ka na ornos di biyagyo. Iti agdama manong nemi adan may sang anak mi. Naipas ngay manong nemi ni virus. Versio. Naipas ngay manong nemi niya Virgo. Edi last year lang manong. When? At nasawan manong nemi makatawan ng tupela ang first birthday na into November 27. Nadan kami nga dagos ti kabukbuko ng nabalay manong nemi ket kaputadda ti anak ko. Adamatan katulong mi nga mga iwan kang kuana ka nag-istimar kadiginas kan nga misma istimar. Ni daddy manong nemi tagdama itang agnana edit ti family house mi nga kaduwa na ti second wife na. Adamit duwa akakabsat ko iti ama manong nemi. Irinto takadandan na ni mami manong nemi ti bay kaduwamat nga asawa na. Sampay nga nagkasar dikiti duwa akakabsat ko manong nemi. Awang kanupay mat iti may sagana daw may kasar. Napitas po kiti trabaho daw anong nemi kastamat na kita asawa daw. Babali siguro. Pa iti plano daw may kasar, wanang kasar, tahanda siguro nga sigurado pa ilang mati relasyon uno pa nagkikinawatan daw. Kasano pa nga rot katadan sagdudwada nga putot manong nemi. Tikunak, ngayon talag kon kini Apo Diyos, iti nagtultuloy nga saan nga panakornosan ti pamilyami, iti sabali nga pamilya ni daddy, kastamat ti pamilya ni mami. Nga dito siguro mapasamak pa nga makapagsinublianan da. Tagpadpada maten manon nemi nga sabali nga pamilya da. Tilang idawdahot ko kang kanayon kanabo Diyos ket santo ko nga niribok iti binangon mi nga pamilya iti asawa. Santo ko mapasamak, ti makun ko nga broken family kada kami. Akas napasamak iti pamilyami anawatak-watak kami. Dahito nga ron, ti pagkasalita ak manong nemi kadagyaman ak laonay, iti anos mo nang ibasa. At sabi ko manong nemi tandamat na ibatik nga adal wano balag liliwa ka nagitipada ka nibungag ka nagbuya. More power to your program anong toy nga radagyaman nga pagayam mo, Juan. Thank you, Juan. Iting ka pa nagsurat.